Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawin ko ang sunflower makeup tutorial. So, keep watching. So, ang start natin is maglalagay muna ako ng eyeshadow gamit ang Everbilena Pro Plate Palette. Ang gagamitin ko is yung dark brown. So, next, maglalagay ako ng concealer sa crease ko dito sa loob para kumapit ang eyeshadow na yellow. Next, ang gagamitin ko is yung Beauty Glaze Neptune ng color yellow. Lalagay natin sa pinaglagyan ng ulit siya ng concealer para yung wings natin is yellow din. Ako na yung dalawang mata. Ang next naman natin yung sa under eye. Gagamitin ko din yellow. Nag-sale lang siya. Tsaka kasama, bumili rin ako ng mga paint brushes. Gagamitin ko siya sa nilalagyan ng liquid eyeliner. Pero ang gagamitin ko is color cream.
gagawa naman ako ng mga sunflowers sa mukha ko. Tatry natin kung kaya ko ba. Nobody's perfect. So, tatry natin. Ito yan. Kung sana makita nyo sa camera. Lalagyan ko ng brown sa gitna. Yan, ayusin na lang natin. Tapos, saan ba? Dito or dito din. Malit lang. Try ko malit lang. naglagay na lang ako ng false eyelashes. Next is, sa lipstick naman, Super Stay ulit, Maybelline Super Stay in shades Seductress.
thank you for watching, guys. Hope you like it. Please like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Bye!